Opisyal nang nanumpa bilang alkalde ng lungsod ng Legazpi si Hisham Ismail, kasabay ng ulat sa bayan ni outgoing Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. na ginanap sa Legazpi City Convention Center nitong Biyernes, June 27. Ayon kay Ismail, ang pagkakahalal sa kanya bilang bagong ama ng lungsod ay tanda ng pagyakap ng mga Legazpeño sa mga programang nais niyang isulong. Asahan umano ng kanyang mga kababayan ang kanyang tapat at mahusay na paglilingkod sa taong bayan. Today, we begin a new chapter. A chapter where government will no longer be feared but felt. Where progress will not be selective but shared. This is the promise of our leadership. Asenso Legazpi, Asenso para sa Gabos. Sa sakuyang pagtukaw sa maabot na alaw, tandaan ta na ang sakuyang serbisyo ay bako lamang para duman sa nagsuporta sa kuya at sinagtiwala. It is time to put politics aside and it is time to work together. Dagdag pa niya, ipagpapatuloy ng kanyang administrasyon ang mga programang sinimula ni outgoing Mayor Garbin na unti-unting nagdala ng positibong pagbabago sa lungsod. As in pagtubod man po, warang iba, ang Ako Bicol representative, as in first nominee, Congressman Elizalde ko, malagpakan databi, Nakula ako nakatabangan, ang kita niya sa kuya, as in sa Gabos, sa 70 Barangay City, yung pagtaon kay oportunidad, as in maglain-lain na programa na aram ko, na pagbalik man po ni Congressman Pido Garbin, papakasugon niya pa para mas matigdi sa siyudad ng Legazpi. Kasabay niya ring nanumpa ang iba pang city officials tulad ni na Vice Mayor Luis Gutierrez, Councilor J.P. Lee, Councilor Sharton Lahara, Councilor Attorney Butch Lucila at Councilor Sunshine Imperial. Samantala sa ginanap na pagtitipon, nanumpa rin si Garbin bilang kinatawa ng Ako Bicol Party List sa Kongreso. Ayon kay Garbin, panatag siyang aalis dahil nasa mabuting mga kamay ang lungsod. 2024, kanako nakatukaw alkalde kan sa tuyang syudad. Kaakbay kay ni ang 7 bulan na itinaon sa sakuya talaan para makapagserbi sa tuyang syudad ni Legazpi. Halipot man halagad, dakulang oportunidad para makapanimbag sa mga pangangipuhan, makataon ng solusyon sa mga problemang haloy-nita niyato, pinagpaksan, makagibo ng aksyon para mapunanan sa tuyang kamakutan na asenso bako sana sa nagkakapira, alagad asenso para sa Gabos, masiring sa dalan ng bagong Legazpi. Samantala, opisyal na ring naupo sa kani-kanilang mga posisyon ngayong araw, June 30, ang mga nanumpang opisyal. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.